Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ten iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ti surat, ti pagkasaritaan ni Vanchi nga napawalawan, sakmet la aminen. Dear Manong Nemi, payday, ididay tangal daw, Manong Nemi, napangkuninalan ti subrek, nga naglaon ti sweldo. Ngimsanak nga naragsak. Imasadek, Manong Nemi, ti kaopisinaak, ken gayem ko, itiyan ko. Vanji, habi na kami suot ka. Kasusweldo tayo. Payday, salary day, na kami suot ka. Saan ka naragsak? Talaga ka saan ka naragsak, Vanji? Kapata na kami suot ka nga, Rod. Katsi ka naragsak ka? Of course, naragsak ka kapata. Adan kanyak ni sweldo. Oras ka. Himbagkan ka, tawan ti paggastusan. Padayo na tao lang ang paggastusan na. Isungar nga agtrabaho tayo, tatnong sweldo tayo, tapno nagastusan tayo. Ako mabati kanyak. Ana? Awan ti mabati kanyak, fe. Uri no saan ko pa binilang ng amok no mano. Kapata, manot bil ti kuryente mi. Manot bil ti darum mi. Imbaga atasang ka mga kaskasera. Manot titid ko kini ni ading ko nga Heidi nga mapan na i-grocery. Nga mapan na i-tsyenda. Manuntot igatang ko ti maintenance ni tatang. Manuntot dawatan ni manong kong Henry nga paggasolina na iti private nga tricycle na nga pagitultulod na kanya kung may dito'y pisina. Kung saan ka dumawat pa iti gatang na ti arak. Ure ni Heidi, ang paglud na. Paglud ko mamanang. Amang, sakmit la aminin. Amin. Sakmit la pangnamnamaan dan. Teka, sa nung sanganda ka nga pangnamnamaan, friend, kat siksikamat pa lang, siksikamat lang, trabaho ka. Dahil tangaro tinakasaksakit, fe. Amamang pa ni manong ko nga, Henry, ngagsapsapol ti trabaho na kuno. Abay hanga nagretuar ni manong mo, ya. Di na may yolo. Nag-adalang ti driving, kada na, mekaniko. Kada ipakat na kumati. Ti kurusuna. Ako nang mastrek na i-apply ko mati franchise da ti tricycle na. Ay, yung nagninat franchise. Pangalak ko mati. Dani $500,000. No, apikid din nga magatgatang ti franchise. Ma-applikaral na ko ma. Kinihading mo nga hiding nga ron. Dajay. Kahit naman nagbasat college. Ngam kayak nga ta. Nagsapol ka trabahong ko na. High school graduate pala iso na. Dadya pala
Diyan ka mo, tingman ubra na cellphone, makichatat nga, tilad ta, ubra, nagbuibuya ka da. Paggastaran pa tilod. Tanawan lod na, may busida itanan, dumaot naman ng kanya. Paunay matin, kasi ito kabayag. Hamat nga rin sakti na una. Uri sa nga sikat ina una, Vanji, yung si kamit lang din nagpunturupos ti kolehyo, ka nagtrabaho, tila babawik. Nga niya, tila babawik ka nagturpos. No, sigaman ba lang ti tao nga agbabawi ka nagturpos ti kolehyo. Baka agbabawi ka pa nga na-implyo. Wala. Tanong sa anak ko mga na-implyo. Hang ko masyak tag-problema ti amin na magastos. Siyak mitla aminan. Laglag anak kumalat na tiriknak manong naimingam kasano. Talagang ma-estresak, ma-depresak. Payday, nga mamuk ngawan ti mabati. Naging nga manong naiming nga nag-ring ti cellphone ko. Pasado alas 5 gaya man ng tiyakpahan at janak pa rimor dito pisina. Ni Randy manong naiming ito tumawag. Ti boyfriend ko. Yung baga, dada boyfriend ko. Hello, Randy? Sweetheart. Paala ka man. Ana? Ana takunam? High blood ka nga dakos. Nagpaala ka man kunam. Pakalak mo pagpaalak. Ala, anak ko. Susapo. Nakadado nga napindas ko mga ibagam. Dahil tapay tingin ibagam magpag-high blood. Siyempre, kasusweldo. O na kasusweldo kung maawa mabati sa anak pagpaalaan. Siya kati bang i-date kanya. Kalpasan na siya tagpaalak. Asta? Anak ko. Anak ko na. Sinok matagsangang pungtot. Kung ibagag tikas siya eh. Ada ka din pa nag-date nga sa nga siya tagpaalak. Ang kung ibagag magpaalak. Baka kahit mo nga siya mong tagpaalak. Tadikat si kalak kang kanan nagpapaala. Baka kasi kahit mo sa uwan. Ay po kaya. Kawan tinas ka na pagpungtutan. Ginapay nga pungtut ka. Makaka-high blood ka nga ron. Makaka-high blood. Lagi di pampanult. Madepresa. Maestresa. Kasusuldok. Nagpaisong. Awa mabati. Baka adayo pa ti sweldo. Aguotang kami manin. Taksan no. Naibaklay amin kanyak. Siya makapagtrabaho ni tatang at ada sakit na. Agme maintenance. Ni manong ko ang Henry. Ada tricycle na. Ngamjakman mayalan ti franchise. Nag-graduate iti kina mekaniko. Ngam pagtrabahoan na. Sapsapul ko lang. Awam may. Ada ni hiding ading ko. Nga dalta di balay. Nga cellphone latan. Auntie data na. Ludman manang. Pag ludman manang. Isusapo. Siyakmit la amin yung Diyos ko. Hala, katawa anak. Nagkita tatabno. Balag-anak tariknam. Ni dayto eh. Hanggang problema. Ano nga hanggang nagag-problema? Kahit problema nga rod. Kasi lang na ibaklay kanyak tilubong. Isusapo ya. Just relax. Magkasano makarelax sa kalaman. Naku, Diyos ko. Sige, umay ka dagasin. Napiyakin ka, taong pampanunutin. Iso nga rod, ngawant sa bali nga panunutin na di agurnong. Tapno may kasarkan. Tapno awanin problema, di mo problema ti pamilya, mag-asawatan. Hala? Gawin. Lala. Sige. Agsaga na kanta umay ka dagasin, ha? Okay, just relax, sweetheart. Ay, kasano nga makapag-relax sa kalaman. Yung minidagasan na kon manon na ni Randy, ililukat na tiri daw para kaniya kitikot sena. Nagluga na. Sweetheart, kiss man. Awa na kitibod. Kita anak man, umisam ka man ngamin. Allah. Kaya't mo ti bumakit nga di na oras. Ha? Alis dun sa pakit, ti paragbakbakit ko, nga pati problema. Sa mo nga may ibilang ti problema nga sambat na problema. Sinusangag Umay ka man. Uy! Tapi ang problema kaya.
Just relax, sweetheart. Mm. Mm. Lips to lips ka. Mm. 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 Good ka. Di, tapi di ba sa problema? Yan nga. Ti saan ko palangitad kang kati amin ko. Okay matlakan jacket. Yan basta makis ka. Yung pasaribet kaya slakayat ko. Ano nga tanong? Panhawa ko ti saan ko nga obligasyon. Pagsalitaan ta reta. Dan, iti restaurant. Di damit ka di pagsayatan na tada boyfriend ko manong. Siyempre, maramanak ti jak maramanan. Nung tagatang na ito tayo, iyawit ko sa Jabalay. Apo ko story ayat, datatang akin diri kapsat ko. Nung nagngingi na. So adama di kiti kundahoy nga agor direct i-take out mo. Saan yun? Tapay. Tid mula kwartan. Tagumatang kalangin tinalaklaka. Adado. Kat para manam ti special di kiti kabalay mo. Mo. Para manam ti special ito. No saan damat ti special. Apa pag kunang saan damat special? Saan ka din special ni tatang mo para keng ka? Ilaglagi pa yun. Inaramid na ti amin nga nakapagturpos ka. Hindi nakapagturpos ka at trabaho mo. Di mo palubusan ng trabaho at ada sakit na. O, di mo ka na mga bigbigan ti sakripisyo ni tatang mo. Kadidigar kakabsat ko ngay. Siya ti magpalpalamot ka nakwada. Kaya nagartsikat at trabaho na. Siya ada trabaho. Kaya maabay sa adang agtrabaho. Ni manong ko. Ni ading ko. Mabalin naman ti sumrek ti karinderya. Wano saan ka nag-sales lady? Naman obra na. Ano di balay Wala puros ararabidan nan. Vanji, di mo ko naen nga awan ti akam di kita akabsat mo. Nakimimpisubli nagtutugaw dalatan. Ni manong ko naga ni manong mo ya. Ni manong ko Henry. Ana. Dito Pagyamanak man kindi ata, malibre ak ti plete. Ang imsyak ti mang gasolina di motor na. Di sumanaso. Wanang aladamarigatang ka nag-commute ka. Siyempre, masapa man nga agreeing. Naka-ready mo di tricycle na. Kapag lugar namang itulod na katubsina. Tano saan mo mga adayo unay, ijebalay, kitibalay yo. Hindi, oras siya tibang sundukin ka kuma. Idad ko lang nga kwarta. Napag pletem, ngem di gasolina. Dakdakal di magastos ko no. Umay kalain Kinitatang mo ngay. Ito Iading mo ngay. Iading ko agad. So, para luto, para dalos, para laba. Kadadaman kayang trabaho kunda. Kad no awan ni ading mo, di siya kataglaba, siya katagdalos, siya katagluto. No awan ni manong mo, di makakaasi ka commute. No awan ni tatang mo, di awan ti mang bagbagaking ka no ka. Siyempre, bagbagaan nakalagi din tatang mo. Nga anak, agan anos ka, agan anad ka, hangka pa lagas asawa. Ay, sus, dati madi. Ano nga madi? Di ibaga ko man itatang mo. Makiasawa ka na nako. No, makalusot ka. Makaakal ka. Di obligasyon dito. Tadakamlatat, makamon. Ganit kakabsat mo. No, kunahan na agad. Very good. Malaksin no kaya't mo alanta ni tatang mo. Kadan nata. Bahalan di kiti tuwa kabsat mo tibiyagdan. Madagdag sin na mo sweetheart. Detan ti order ta. Mangantan. Di pagpindasan na no i-date nak ni Randy, manon name talagang may take out. Kunak yan kung saan. Dumagastan tulatan ti adubo. Nalaklaka. Uno saan kitletson manok. Yung data ni, nakangin-ngina. Sige, niso ko na. Itawag mo rin dyan sa ngaglut-lutot si Den ni ading mo. Ang tawag ko. Tamok ba't nga. Igatangat at si Denda. Sige. Nusa mo kayat nga paramanan ti special. Di kiti kakabsat mo, kan tinatag mo. Di igatangan talatan ti letson manok.
Sa bagay, special bet ka Ladson. Sagbay nga din sa agak manong nemi rin naman ang manin ni Randy di kiti lips ko. I love you. Hagananos ka Randy. Kaanot pa naguray ko. Ninto na tatrabaho hindi ka kapsat ko. Barbare nga. Ito sumang petak manong nemi madamati buya datatang kininanang ay tatang kini manong Henry itiya TV. Agkaraiwara mano. Haya po aya. Adda kagaya ba nanak. Ano ka po buya TV nga man importante. Amo yung nga nagdakil di bill tayo ti kuryente. Tumulong ka kamamat tatang manong Henry. Walang orte ito ba itulong yung akas gamitan kanya? Ore ko mamati pa nagtip-tip video kada ada silaw diya nga umat sa serbina nga masilsilawan. Jesus apo aya. Ay anak. Dan sa akin di problema ta. Kasta naka-high blood ka na si Mang patanak ko. Kaano ba ko mga among problema tatang? Kasano nga dyan ang problema? Tapaya, ading ko. Di ka nagsweldo aya? Nagsweldo ak, manong. Engem na kong kwenta ek, awan ni sintabo nga mabati. Nagdakil nga rin tibil tayo kuryente ko nagkaroon. Alay, di ba nyo tatibi? Ako sa serbina na kita, tip-tip, tumaitan na kita ako, buybuyan nyo. Ay, ako nga rin ka, mo patpatay, madamati boxing. Boxing, replay na kita. Nabuyoy, hindi, buyain nyo man na dubliyan na, napaunay kayon. Nabuya din tayo din. Saan man dubliyan po yan? Shhh, talaka ka diya. Labahan mo tanang na itipan tayo ta TV. Pati isilaw pag hindi itipan tayo amin. Si kapit ti masuron. Kinaway, nasok ka nam. Katuray man ka makasabo nagtrabaho ka ating ko. Si kapit nagpungto. Nagsasawa ka kuslawan ti may tultulong mi kang ka. Itipan tayo amin nga silawan. Si, inadip naman. Kaya papanangolitan. Nakdida. Kahit sumangpat kanto, nakaidom kanto. Bibiyang mo na. Kasla sikat inaw na. Kasla sikat inaw na, sakti bang bibiyag ka na kayo. Sikat inaw na, masasabi nga inaw na. Ay, tal na kayo, anak ko. Tal na kayo. Banji, ang kasi pa nagsasaw kini manong mo, respeterin pa lang ang tayo. Inaw na ng bisika. Inaw na, ba't servina? Tal na ka, anak ko. Nalalala. Jesus, nakapinpintas, di pa nagbibuya, may TV at tatay. Alpasan, sumangpat ka nga. Lala, paganda naman ta silaw. Napikit inidip di manong Huwag na ta, nag-inot kayo ko ng met. Kaya po. Higagsukatin. Baka nakaluto itan ni ading mo. Nanganakon. Dakam nga ron din. Isang nga ron. Ibagak mat kinihay di tayo nga. Inapo lang tilutuan na. No inapo tilutuan na akit kinirugnan. Piliso po kayo palang matatat. Tsaka ka makakatawa. Saan pa tanggit ka sidain nyo? Letson nga manok. Alaga di pamurat sa diya o kusina na. Tayong kagsukatin. Ginanaka nga ron din. No nabannog ka na. Ay di. Umamon alam neto, iletson nga manok kasi dati ka no, nagkapukin ni manang mo. Imay na inala, manong saan nakitkitain ti dalan na. Cellphone tikit-kitain na. Hoy! Ala, manang. Tunukuan may dungpar ka. Di mo lang maisina tayo matang mo kada ti cellphone mo. Ano daw ang kachat mo? Boyfriend mo? Wala ni mga nga po, pinsat pa nagsaka. Alam mo na tayo. Kasi gaglamo tayo. Iya pa unay kamatan maana. Naka. Ano na? Bakit itong bigat? Dumaot ka man paglod mo? Ano, nakasapol ka trabaho mo? Manang, madamak agap apply. Ano apply ko ma? Pinakapungpungtot ka ayo. Di ka marigatan nga pungpungtot. Marigatan nga rod. Marigatan iti kasto nga sitwasyon. Sakmet la aminan. Di umot lamot tumulungan.
Oh, nagrigat nagpungtot man. Makakatawak mo. Katkatawak mo na tibagik man. No kita tirupa kiti san may idadda ko ni silad ko. Abay nakakurutret aya tamugin ko. Tumisa makman. Diyak pagkita mo tumisa man ako. Ha? Saan tumisa? Ay, apo. Sakmid lang nakaisip ito agsasalita kami kini Randy. Nada. Nagkat-continue pormek. Sapatos ko. Tsinelas ha. Ay. Okay. Napintas mo tipamagi ha. Napintasa. Sumit lang ang malaksid nga Dani Randy. Ito pa na kita kaaram kanya. Angin. Daksan gasa dakpiman. Manotawan ko ini. Maulila kam tingin na. Iso nga ni tatang insagad at panagbiag mi. Di nagraduarin ni Manong Henry ti high school. Di namat kaya college. Hindi siya nagraduar. Yung karikata ni tatang ti pinagbasa ng ti college. Itakid din ta. Ada trabaho ko siyak mat amin eh. Siyak mat lamin eh. Ay po. Nagdaak man langin tay turog ko. Ano makaturog akon, malipat akon ti problema. Yung nag-ring ti cellphone ko, manong name ni Fe, nga ka-opisina ak, kan kayam ko ti tumutawag. Hello, Fe. Nakawit kan, friend. Sang-sangpet ko. May nagpupong tutak man eh. Ana? Habay. Nakasilaw amin oraon sa sarbina. Kasta o niti nakapiaping ang buy-buy at TV. Dagiti agama. Ni Manong Henry ni tatang. Makapungtutak man na. Pagyamanan ta agad. Nag-date kami kini Randy. Makaraman na tilitson manok. Kito hindi na libre. Yung sanda nga na libre ti sermon. Friend, saan ka marigatan? Nagpungtot ka? Ama na. Nagrigit nag-portrait ti panagpungtot. Kumitlagay mga pinagpungtot ka nga ron. Naglinga kidi ang drama ah. Simbre ka kala ko mga dramatista na talagang may ti panag-portrait ko nagpungtutak. Talaga. Saan ka nga nga abida, kontrabida ka. Siya? Kontrabida? Una, tagpungpungtot ka. Padasim ti umisem sa may bagang sikatibida. Tinalagaan. Smile. Awang problema. Dakil ti problema, Fe. Dakdakil kanyak, friend. Anong problema ko Agmamisa. Tama pala mo. Bagbagabat kang kagat. Napiyapay kang kakunak no ka. No sarita ti kabalay mo, digiti pamilyam. Napiyapay kang ka banji, tadarin tatak mo. Dani manong mo. Ada ni ading mo. Ada ka pamilyam. Siyak nga rod. Dakdakil ti problema. Awan problemam kidi at awan ti palpalamutem, ti labagbagim. Awan ti problemam at sikalat aggastar ti kuryente. Han? Just in case nga rot nga sakitak. Katsi ka, nagsakit ka. Ada ni tatang mo. Ada ni manong mo. Ada ni ading mo. Nga mangyawat. Ito marem. Mangyawat ti danom. Ada mangibaga nga paimbag ka. Anat kayat mo ka di nga ipartiyang ka tinetib nga manok. Siyak nga eh. Abay nga may mesa ka. Hindi ita. Inistorya matin kang kagat kasasahad ko. Ulilaak nga demang. Pinadakil na ti ikit ko. Nga gasla karkaro pa yung tagabot parang tartar na kanya. Imag na nagan-ano sak. Aging nga nakapagturpusak ti college. Pima na wakon. Agkas kasera. Awan ng kano ti utang ko na yung baganakem.
Tadyak ka no amon nga talyaw ni da. Itatara kapag turupusa. Kung nakapat katakwada, anti. No kumata sinulduan na, adu nga amang. Dejay, hamo na bayadan nga sweldo. Ngayon ti pa nang gastos mo, ti pa nang basak. Sobra maikarkarok. Basta. Ita, sinot nagasgasat. Sikawan na siya. Nagasgasat ka, Vanchi. Tati awal laking kakit ina. Siyak ngay. Si kalaeng tibilibilang kung kapamilya. Gabutas sikat ko pisina akin best friend ko. Sikat pang ibagbaga kadikiti kahit kong ibaga. Mayat ti panagbiag mo, tasik ka ngay. Siyak nga rod. Siyak matla aminin. Siyak ti bang palpalamot kadikiti kabalay ko. Dinadagdag senti na obligasyon ko. Imiti siya ka. Hala. Sanang isupan nga ti pagsalitaan ta. Kumusta kay kini Randy? Danyay, kahit nangagasawa kami na mabalin na. Ito na nungarot pa nagasawa yun. Nandun saan ko ng panunutin pa yung obliga rin, tibagi, para ka nagiging kakapsat ko. Bari nga, no makasapol dan dumala pagtrabahuan da. May manang arte pagtrabahuan ni ID. Kahit high school graduate mat lang. Diyan ka mo tayo, bagbaga na, online ka no, apply iti online. So nga masapol na ti load. Diyan na mo. Ti amo, kindi ada ka chat na, kada ka video call na. Yan ni manong mo nga, awang girlfriend na. Ada. Yan baga dadamayat, kini manong ko, taon trabaho na. Hindi ko may karigatan ng ikan ti Francis kami di tricycle na tapnog pasada. Naging na. Mababrut mo ya. Pangalak ko mga roti, dada ni 500,000. Di, mangipapuspusan. Ano serving nga roti tricycle na, mabalin na ba't nga akwa. Ising-hasing mo mapanag ang katiikan. Sana pa man ilako di surong. Pala nga roti pagpunan na. Kahit pabluda ma. Saan nga isupit ipanunutik? Sige nga rin. Saan mo nga magproblema ang pangaro di kiti kabalay mo. Maturog ka nga ro din. Imbang tada kabalay mo. Ngem siyak. Agmay may sak dito ka serak. Kahit no kasta makaring aktibigat manong nami nakaring matan ni Heidi. Madaman nga gluto. Natlutuan si Daen. Tanda? Tanda pa lang na tayo tuyo. Manang iprito. Nga isaw-saw tayo suka. Kamatis tikait ko pagsawsawan. Kanana pa itinayon na. Tanda pa itlog. Lingtag. Sa ko kamatisan. Ano ba? No kayat mo ate. Nagsalad tirang ti kamutig. Ada nalapsat tirang di kiti mulak ka kamutig da talikod ti balay. Sige man. Sidak man ti rangaw ti kamutig. Lalala. Tayo nakagdigusan. Imanong mo. Maturog pa lang Apartek ngamin drabi. Pssto. Baka maluulaw to manin nga itulod na kanyak. Yung awak lang may dungpar kami ta. Madlaw mula tahan pa yung usawan nga mangitulod kanya. Paunay. Awal lang ang trabaho na. Naginumpa. Baka ta libre. Baka dawatin na kanya tigatang at arak. Masarimat na paala Ipakala na karo't pagpaala na. Kitaumat pag-ubra na. Diyak man mo. Dumawat ka na di girlfriend na Ana? Ni Manong Henry, dawatan na di girlfriend na. Una anta pagsapulan ni Manang Esther. Laglag magdatang ang babae. Kaya't na ni Manong ubra na. Sa padawatan na pa itinub na. Wala ni Manang. Nagpangit. Ana? Natakunam. Nakapangpangit ka, nagpupungtot ka. Datat ibagak kang kamanang, sok pa bay sok. Padasem nga agpungtot ka, sa ako i-video, sa ako tipabuyakin ka. Kasta? Kamu manang.
Sino kung ba't napintas nga pungpung to talaman? Ngam numisam ka, naragsak ka, napintas ka ngam siya. Mga ayom na kanyak nita, nakmalagdi ko sa... Humot ngamin ngagpeso manong. Anak langak nga tanog pungpung tuta. Nakamisuuta, kada nagalas kahit ngagpeso tila nga kaya. Pag kami nagpungtuta. Ay, biyag. Takasanok at siyak metla aminin. Katririingik to na ni manong ko, manong nemi, tapno agmurmurayen, nga mapumutan agdramus, agtutbras, nga agmurmurayen, tapno di kasta kita saan nga agsusugil nga mangitulot kanya. Manong Henrik, Ricard, daway! Hoy! Ay, anak ko, maya, bigbigat kang pasawang ka man eh. Tatang nga, dagay man lang mamangriing ni Manong Henrik. Ibaga na no saan ako ni tulot, nag-commute ako. Ni masapol nga ipakamuna ko matap no sa pahig, adadag, sa dati. Ino kasto yung oras, nag-commute ka kita. Nagkakisapo ay anak. Inton ka ano nga saang may amang tibugbog ka pada unget mo ay tibigbigat. Agunget ka tibigat, tas sumangpat ka ti malam nga gabot opisina, unget tumanen, unget dito, unget dita. Ay, no saan nga kasto tibiyag tayo sana kagungot. Hendrik, matur, agree ka man kami na anak ko. Problema yan. Nakapanganak to, nakarubwatak to, manunemi, sunto pa lang ti panagsipilyo, ken panagdaramos ti kabsat ko. Di mo ba na pa yung kinita ti tricycle mo, no? Mabalimat lang, baka mabulokan ti kalsada, dadalan. Nakakondisyon, ading ko. Nakakondisyon. Dapat dyan po, hindi nga paka pura na. Kung gaya, ganang to, di gasolina ka. Apo. Di dawatam diya ba girlfriend mo? Laman ni ma. Manang pet, awag ko kang kanta. Awang pa manong, awag mo kanya. Minamanong ko nakpada. Wala mo na ka, latan sumarano akon. Ururay ka, dalis tuam. Maladaw akon. Manong ko nang mata. Wala, maladaw akon, manong. Saan ka nga nakaadal? Nakaadal ka, on susuro. Ano ko nam? Awan. Pwede adakam ti highway manunemi pag umumta naging nayat ti tricycle. Di ko ka nagsarding. Apin sarding mo? Malataw akon. Nguro ka man ang kitadan sa kadiferensya na kunak trupay ganin ka. Hindi ko manunemi pag umumta brag. Hoy, ano na dyan? Diyos ko! At nagdinong par. Manang, iti dahi dyan nagdinong paranda. Sadya kumatayan ta. No saan kong insarding tricycle. Abang orad manang ko nung kanyak. Ay, kas lang amin sikat inauna. Diyos ko. Susapo. Apo. Kunti kang disgrasya dyan. Guro kita paganda. Makamulatan dito, mangawag ka rin iti umarayat. Kaya pag naantang arod, mangliliktan. Ay, orin tanaganda rin. Magnatad to yun, mangliliktan. Yan, na Diyos ko. Kitam kadlat itisgrasya niya. O nga rod. Nakakaasimot na iti biktima. Sino na giti nasugatan, sino natay. Ni, nakangigda sigot. Nakaparayat na sigot iti ambulansyan. Huna. Lalala, tapanag ba ng home, tigas si kaswem. Insalakan na tricycle ko. Banchi atin ko. Kasi no ka mo ibagay mo insalakan na ta. No saan nga nagsardeng, no saan ko insardeng, iti-day di nga paset nga nagdinong para na iti dua. At data ko masadyay. Kaya nakaigid ka man. At kami iti, shoulder. Damat na kiti kundaway nga saan ko yung shoulder Natuso ako mat. Oray rumbeng nga shoulder ti pag naag kapot tricycle highway pa Diyos ko. Yung baglakid din. Insalakan na talato tricycle ko. Gusto na ko ma? Ni manang met. No saan kong insardeng, ta saan nga nagbulok. Bakit no,
maapektaran ta sa jay, baka no, nabalagbagan na ta jay ban nga na dinungpar jay bas. Ay, Diyos ko, aya. Sila sampai lang nagtal na tiriknak manong na imidad akong tipisina. Medyo naladaw ka. Fe. Aya po, aya. Problema dyan balayo, idan daw naman dito pisina. Situ ka na, kailangan na napasamak nga. Aksidente. Hindi highway. Ano to eh? Adayod to eh, Masadag chilo kami. No, anto ko mapagdenggan iti radyo, akit siguro, mangita. No, anto mapaspasama. Ito social media. Hanggang, ubarata nga ron, kita mga opisina ta. Sige, nagtrabaho tan. Madamag tayo tulatan, no, natapasamak. Hindi madamag may iti kamalman na manong. Marot na tayo? Dua, di driver dya van. Kanda dya, kada ti driver seat. Nasugsugatan nagdadatunag. Dya bas nga ron. Awan. Sila ban ti talaga. Nagbalagbak siya. Gusto ni manong ko Henry. No saan nang insardeng nga medyo nagbulok ti tricycle. At dakam ko masadya nga paset, nabalagbagan na kam kuma, diyaban. O makita, nagdakal ganun di maitulong ni manong mo ka. No nag-commute ka kuma, baka niramaraman di jeep na nagluganam. Narara na lang Sapo ay. Kang ronanti amin, Vanji my friend. Sa mualiplipatan ni Apo Diyos. Pag pinustahan ta, nabayag nga sangkan nga simuknal. No kayat mo, kumarana, kadori sa dinumatayan mo, di ba? Una. Ngayon, kaanot na udi nga ba nagkararag mo? Nabayagin? O magkita? No, anyaman ti problema kay ni Apo Diyos na pangitaklinam. Sika nga ron, katsyak. Kakanawi na nga karkararag. Before nga maturo ka, agpakawanak ka naginipas basol ko, agyaman nagti pa nagtarabay na Apo Diyos kanya, sa kukid dawen kang kuha nga kadwain na, nagmaymesak ngay. Amom no, adalang naturad nga mangsarak kanyak di pagkasaraan. Agbaligid na lagi di mangramas sa magpapatay kanya. Ngam ka po kinapo Diyos, saan na kamay bayan? Tila problema kinisot pa nagmaymesak. Ngam, saan na kang may mesa sa kumalako na, gabot ang kaduwak ni Apo Diyos. So nga si ka, friend, awanti sa baling ang pagintaklinam ti problema no sanga ni Apo Diyos. Kiniton ka ano nga rin masolusyonan ti problema. Taan niya ngamin ti problema, aber, kaanon tong saan kaanon tong ang tsak to ibagang syakmit lamin. Katawad mo kina Apo Diyos, makasaragan ti trabaho ni manong mo. Ngayon no, ada trabaho ni manong mo, asin nun tong nga rin ti mangitulod kang ka, iti opisina. Kahit no adamat na trabaho ni ading mong Heidi, asin nun to taglaba, asin nun to tagdalos, asin nun tagluto. Mabali naman siguro nga irapin. Nga ramidin deta sakbay nga sumlat ti trabaho. Wala nga saan nun to amin nga obrahin. Baka kuna naman nga syakmit la amin na. Agpapata ka madlaming kat. Nga dobligasyon na, di ba? Kat nung asparikan ta dato trabaho ni Heidi. Akit kunanan to manang, gamot adamot ng trabaho, pag bingayan tamot ng trabaho dito balay, pasari si kamat taglaba pasari si kamat tagdalos pasari si kamat tagluto o kunanan to, di ba? Iso nga sa mong ibagbaga nga awan ti maitulong ken akem, dagiti kakabsat mo, ken itatang mo, friend, ulitek, nagasgasat ka kim siyak, tadda pa kapamilyam, siyak nga ron. Aging ka manong nami nga nakasara ka ni manong ko iti pagtrabahuan na may isang atelier. Itong Lunes, rugyak ton, ating ko. Anong oras ka sumrek ka?
No, ano ti oras nga itulod ka? Kasi tumit lang. Kung saan, nag-commute ka to na. Nagrigat. Itulod nagtulad na naman sa kanto sumart trabaho. Sige, nasok ko na. Ading ko. Agyaman na. Manong ko naman Taading ko kunakin ka. Wanan. Sapo ay ibagag pa yung atatrabaho, di ka pa umisem. Sige, umisem Laglagay pa yung manong ko Atatrabaho ton, masapol nga magngibingay ka trabaho, sweldom, kadagini gastos ti balay. Ya? Si kanton ti makamo nga pagbayad ti kuryente, kantanom. Tumulong kanto nga amangtad ka to ti grocery ni Heidi. Ha? Siyempre, no saan amin kanya kon, di adan tumatun mornong kon. Manang, mano? Ano nga ron? Kadyak mo manging ti amanong ko nga ibagam, di manang ko nakeng ka. Lami. Di makadakis manong. Saan ba't amangtad? Nagsuldo ka pa, di ka amangtad manong. Warga, kinata pang ususarak. Ano bang usaram? Madi. Ay, bahala kayo. Maputulan tayo. Sikit agbayad, bil kuryente. Ading ko, ada sa baling panginggastuha. Dito titulag. Panginggastuha ko ma. Nagat nga tumanin timak mong siya. Kasla si kamanti inaunan. Hamad na nakasta. Hamad na makulang ang palpalamot akong kan. Ano nga sa palpalamot? Apay gimatang ang tibakasan? Gimatang ang sidayanan? Siya kamin? Siya kabitla amin? Adangor pangibasbasarak, pangusarak, kita imbas ka na agad ibingay mat kay balay Ura inentot kayat kun ited kun to amin kada kayon. Basta lagi di agbaligi ak. Ano pala ibagbaga magbaligi? Agapa-flight abroad. Hana? Aga-abroad ka? Ano trabaho mo abroad? Kita kina mekaniko. Mga alak ko experience ko. Abet ti panang ipagrup mo siguro adin ko kat jak ikalikagong ti pagpintasan ti biyag ko. Ada girlfriend ko. Nga damang plano nga sumayat mo ti biyag binto nag-asawa kami. Mitlagaya, italaga magkuti ka. Italaga makasara ka, tigundaway ko. Kabaybayagan ang trabaho, kabaybayagan na papakpakan ka. Tartari naman nagsasao, Panchi. Sikalat nakarador ka natin kahit sa maawan sursurom. Tulamin. Basta nga rin tinabasamak manong. Agap-apply gayam ni Manong Henry mapante abroad. Innam nga bulan ni Manong ang trabaho ti talyer. Idi mapurbanan ti aplikasyon na. Kamu dyan na mabalik ko matin ni panakil. Nasyakti na una. Kaya orayan tayo Anata ko na? Orayan tayo makadanong kapela di pa paano nga pagtrabahuan. Sa ako dala ko na nga damay tulong mo manong no adanton inakawaten nga irimit mo nga kwarta nga para kada kami dito'y balay. Di ka maawatan, Fanchi. Aging gana ka ita? Kad nadagsan pa lang tariknam? Hambatan mako na nga si kaamin na. Sakto la sa akong dulay baga nga saan matla amin sak matla amin ikataktulat ang expression ko manong no addan to maraman akwarta ko nakmat. Uray ma, di uray. Sapo. Wala. Sabi ko mga rod ading ko. Nagbaligi ak. Kat sabi ko ma, napintas. Ti agasat ko iti papanak. Sabi ko ma. Sabi ko ma tapaset nak. Kadigiti kararag mo, ading ko. Kadga po tawanin ti mga itultulnog kanyak manong. Sa paik tagri nga. Tanarikat tagsada ti lugan manong. Tanong sada no kwa, puno, pagpag. Awan mo ti mga luga, pag mangilugan kanya, pagpag nga ron. Adapag bibiti. Nga madari kita masapsapa nga lugan no kamanong naming aon-onay pa itong at kargada. So nga, masapak nga sumrek.
At ang matigil kong daway nga maladaw ako. Naladaw ka man ita, friend. Awan ni Manong ko ni. Kumcommute ako. Napala ni Manong mo? Nagasawan? At andya abroad. Ururay nga rin pa nagpawid na. Aw man pa kiti makabulan na. Nasasayat mo gaya mo ni Sonang MC ka. Abroad ko naman. Aw makitam. Hanggang lang kami na makauray kayo. Kaya nga rin Heidi. Dapat na balaya. Iso para luto. Para inaw. Para laba. Para dalos. Sut mga asikaso ni tatang. No, basta nga sumrot sakit ni tatang at may dalit. Kaya dito nga rin adan tumatin pagtrabahuan ni Heidi. Ha? Bakaag-abroad mo ti Heidi? Ano ba ito trabaho nito abroad? High school graduate? Nangita mo, baba nag-DH. Hana? Ala. Panawan da kanton. Sikat tulat at makamon, sikat agluto, sikat aglaba, sikat agdalos, sikat mga sikaso kinitatang mo. Panawan da kan kakabsat mo. Mapamuntumat ngamin apapaan nida. Namuta. Narigat mo ngamin kang kanay magbagam. Kayo nga palamot. Kung kunam siguro agad so. Nasakit mo tinagam da. Alawan manang, alawan ading. Tapos sa amin namang mangigdata palpalamot ng magbagam. Panawan da kan. Teng ka magtrabaho ti adayo. Saan ka din nga? Adad nga marikatang ka. Tekunak nga ro din. Napinpintas kang katado kayo. Siyak nga may sa. Mariknam ton tirigat gayem. Into no may sakan. Nga sikat mga asikaso kinitatang mo. Katpudno ti ko na ni Fema no. Gabuta ko na kanyak ni ading ko nga Heidi. Manang, namanen, dumawat ka paglod mo. Dumawat ako matipagpletek. Pabanam, naprobaranan ti aplikasyon ko di Manila. Hala? Kasapulan nga ada 1 month training with salary. Kat kalpasan ti 1 month, agbaring akto nga regular, umatuntot sweldo, siyempre. Anamin natin nga pagtrabaho niya. Online nga ron. Online man ang trabaho. Pabrika. Kasapulan ti makabulan ng training. Sakto regular. Kanabi ka sa Manila tabilim. Abi nga madayo ka. Isugar ti nakastrek at trabaho manang. Awan ti masapulag dito ayan tayo. So kung nag-apply sa jay through online. Kasi nung garot kaduamin ito kinitatang. Nagsaro na kailangan pumanaw kinimanungan. Di siya atap na awan tuntong utam. Awan tunti pagrurudam. Awan tunti mang-depress ka, damang stress keng ka. Sa munto na kung kunan nga sakmit laminin. Siyempre, agpawitak to, nato kwarta ko na kat na manang, ananusam dito may ipawit ko, napialang agbayad mo ti kuryente. Ni manang, dito para ti maintenance sin tatang. Ni manang na kadagit ita duba, gastos dita. Ni ramanamat, sweldo, kunak to mata. Kadagit kang kanain, magbagam ka, palpalamot kam lang. O di ka kadimaragsakan manang, tadapat trabaho. Unangan panahon dak mo. Panahon na kami mat kaditatang. Nga nangarot. Kadisot yan ti trabaho mi. O, pa'y makabulan ni Manong, sikat sumuglat. Kaya into makabulan kong tumaten, di agpawitak to, di. Haan nga amin kita, agapu iti sweldo. Siyempre, makurunong kang tumaten. Manang, ti utangek nga pagpletek nga Manila. Ganda dumapay ng gastusak. Mayadak to manang. Pangasim. Di mo kunain nga on-mated mo. Nakababay no na mapanak umutang sa bali. Nga sa one ang sigitin ko. Basta bayadam to. Bayadak manang. Binulan to pingagpawitak ti para kinitatang. Kin para it kuryente. Para it danum. Hala, sakto lang mamati yan. Yung pagpaypeso di kita.
Naging ganang pauitan ni Manong Henry Manong. Napanag di sa buwan na isot ng halak. Hap. Maya. Naging nga timawag. Hello. Panji. Manong. Naalamon. Kalaalak lao na. Dak pala to eh. Sige. Anano sama? Datali maribo. Uy, Manong. Adoon na dito yung pagbayad ko't kuryente. Eh, pang maintenance ni tatang. Ken, di tamot na ito pangalam nga gumatang kayo tinaimas sa si tayo kini tatang. Di ta pangalam tapno damot na makuna nga may contribute ko. No saan lang ang siyak. O no saan lang ang sikat imang palpalamot ka na kanyak. Ano naman ano? Sa bagay, awamangig ko nakasta. Gabot awanak bandira din na. Saan nakmatang napalpalamaw tan. Mano? Nasakit sa nakim mo nga ng tig5,000 ah. Hanga na sakit tinakam ko ading ko. Sige nga natin. Agubra ako. Sige Manong. Gananad ka ta, gananos ka. Ama. Thank you ading ko. Uri si ka ano-anusan ni tatang. Ha? Kaya nagananad ka. Ang kapay lang gurnong kapay. Tapno, adam tumat maited mo nga, may nayon mo ti ornong ni Randy nga boyfriend mo. Baring no, makauray kang ka. Baring saan nga, makinubi ay ti sa bali. Saan man, no? Siyak ti ururay na talaga. Kit no makikita ka talaga may atin ti sitwasyon. Kit okay ti trabaho yun ni Heidi, hindi agasawang kamton kini Randy. Si marunumat nga nagpauit manong nemi ni Heidi sa timawag. Manang, ay, ading ko. Manang ko, ading ko. Ama, nagpinta sa dinggan manang ko. Kumusta ka? Kastoy. Dakil o na akawak ka na kayo. Kamutawan kami nga ong tam. Awan kami nga pagpungpung tutam. Awan kami nga Jesus apo manang. Nagrigat puntot, di ba? Kat na siya at unit, awang kami. Ni tatang, hamo ka pungpung to ni tatang. Aman, nung daduma. At tumar ka, wanak, di pa lang tumar. Kita na ano sa mga tatang. Sanay ka man manang, abay. Nagrigat tagsapa ang griing, asak tagluto. Una ta, adak ba dito yung nagtatrabaho? Si kapit taglaba, si kapit tagdalos. Yung mga lakati, kadkadwa tayo. Agtitinulong tayo, panagsuweld, panakaisweldo na. Ana? Agkatulong tayo? Gatuin. Apikit nga saanin. Napintas sa trabaho ni Manong, napintas sa trabaho. Di kabailan tayo, kakontribute tayo. Manot sweldo na. O, pagbibingayan tayo. Tapos saan ka unay nga marigatan manang? Tapno, natalgad ni tatang nga mapanawan. Tayo supet yung mga sikaso kini tatang. O di mayat? Mayat-mat kadik peso Oh, ito na nung nasangkag sa na ay manang. Padasa mo tumisom nga katawa? O, kastaman ti ko nak. Lag, katawa ka. Nagmayat ang katawa, di ba? Hagyaman nagtawa rin. Awang kayo ngong tak. Hagyaman nagtawang kayo nga pag high blood. Hangim, mailiwag ka na kayo, ading ko. Mailiwag ka ni Manong ko, Henry. Kailiw ko ti panganangungat ko kada kayo. Manong name madlaw ni Fe ti panagbalbaliw ti langak. O friend, sa balit, itsura mita. Ano ko mga sabali? Saan ka nakamisuot? Saan ka nakamurareg? Nakalaglag ang tiriknam, di ba? Nalawag trupam. Awan problema mon. Tada, atakat nga rin tao nga problema na siya. O, kayang tagkatawan, di ba?
O, makita. Di sa malin, di ba? Kasla, naidisagan ti krus nga na ibaklay kayang ka. Wanta, siyempre, adamat-matdan na ti sweldo. Ado, marurnong ko. Tanda na kiti kakapsat ko mata namang tulong kaniyak, kadigiti aran. Magastusin. Ay, kinapod nuna. Anda pa yan katulong medya balay. Dinagasgasat ka nga to alagang imsyak. Ag may saklat ta. Ngayon mo may ka. Naisam ka matlat ta. Naragsak ka matlat ta. O, api ko mga jak agragsak. Api ko mga jak umisem. Aw mati makipahari ti umisem ha. Hamat magatgatan ti isem. Maparin yung tagasawa kin Randin. Speaking of Randy. Nabayagin nga sa nga timawag. 5 mismo tintiloko. Ana? Kunak nung naawanin ti problema. Tasan ko na problema na kiti kakabsat ko. Yung problema kasama ti ni Randy. Di sikat mang tawagin mo na. Alam, tawagan mo. Ito na, malim nagtrabaho tagid din. Gamo tasan ko mauri ti tawag ti luko siya timawag. Hello, anan. No di ka tawagan, hindi ka makasalitan? Nagkatawa ka? Apay, masango mo? At daman di kong daw sa tumawag, kitaguro ka tanjak masango ko kunam. Han? Ita ka nawaya ako. Di nang matawagan Ambok nga nga nawayakan. No di mo ibaga? Apay ibagam nga nawayakan. Awanan di kiti palpalamutem. Alang siksikan taggastos. Ang damat ang jabro manong kukit. Ni Mat Heidi, trabaho na napindas sa trabaho ng Manila. So, nagtakay laki ni tatang mo. At nakatulong mi pa yan. Di akong problema mo. Sikat problema. Ano kung mat problema mo kanyo? Di na mo doon tawagan. Jagmat amo nga nawayakan. O sige, gamot amo kon. O sige, dagasang ganita. Peso? Uy, dagasang ganita. And I miss you. I miss you too, Randy. Idinaglugan ako ni Tikotse naman ng Nemi. Saan kong nainore pahay ng iso. Iti mangawid kanyak. Siya kun manong Nemi ti maside ka mismo keng kuha na. Sa ako inarakop. Ngayon nagka na mismo di kita bibig na. I miss you, sweetheart. I miss you too. Siya ka di ba laing? Hana? Siya ka di pa laing? Hana nga saludsudeta? Anyat amok. Baka kabayatan ta hangka na sang sango kita nagsapol ka sa bali? Inurore ka. Manaksid no. Mabayak pa ti panaguray ko. Awanin ti problema, sweetheart. Ngayon ta kondisyon ko. Ano? Saan ta nga panahon ti balay mi? Sa jet nga gindag. No kayat mo. Datat pang renovate. Mang palawang, mang pagdakil magpapintas. Kahit ko ka din natin ni tatang ko. Sure. No problem. Ano nga rad? Ag-dinner ta? Sa datol mapanit hotel? Luko ka. Katawin. Ikasar nagpila ko muna Yung padamang ko karig ni kakapsat ko manong naming nga natulagan di kasarmikin ni Randy. Ay naragsakak para keng kading ko. Ngayon maguray ka. Apay nga imun una ka maten. No? Alangan mat. Siya kumamat lang ito muna sa takin na inauna. Ito na anong arot pa nag-asawa. Tapno barang mauray na kapay. Ampay nalpas di kontratak dito May sapay nga tawan. Sa aktog bakasyon. Isun dumating pa nagkasarmikin ni girlfriend ko. Manong natulag min Diyak ba't napanunod? Tambok namin kasyakti na una. Takas lang kami sikat inauna idi. Hindi na kami pa natin palpalamutem. Tawang pa'y manong awag mo kaniya. Sorry manong Ngayon natulagan. Uy, no problematic ko. Hanggang bali.
Tanon lagit malpas ti kontratang dito eh. Sumarunuak met ng kasar. Agyaman manong ko, tamaawatan na. Kahit kula una yan, kasar kami kay ni Randy. Tapno adada nga naragsakak. Urit ha, kayat na nga, iti balay, palay tayo nga gindag kami. Papintasan mi kay palawan mi ti balay. Kita tutulag tayo ha. Hanggang taktakailan tutulag. Ni Manong met. Siya tinaumunang kasar, di siya. Sa bagay. Hindi ko mabunso ganyan dito balay. Haling siyak natang. Kahit no kas pagarikan, tagasawang tumat ni Heidi. Kahit no kaya't bintukin ni Randy, mangisina, magaramit ti bawkot magmalay, di isko. Patsiyam nga rin, gana di asawain to ni Heidi, kahit di na iawid. Sa bagay. Sige. Good luck din ko. Agaman Manong. Kanagyaman ti kinapi Diyos. Ay, nalaganan tirik na, naragsaka kon. Nang raw na langarutin, into nagkasar kami kini Randy. Kaya numakitak tumaten, tinapintas nga bangunan yung pamilya. Da kayo nga kakapsat ko. Ni Fe, Manong Nemi, ti maid of honor ko. When Manong Nemi, nakaragragsak kami. Pati ni Tatang Manong nakaragragsak. Ang karigatan, siyempre, ni Heidi, ng matendar, pimintas ni Heidi. May tibagina di Manila, man. The boyfriend man. Awang pa'y manang. Umununan to pa ni Manong Henry ang asawa. Santo siya. Tanangin tagpili adin ko. Sabi ko mata makasarak kanto di. Talagang nga naikaringa para kang kahalalaki. Ngamang paragsakin ka. Kasi tama ti daw-dawat ko manang. Kaya daw-dawat ko, sabi ko tanaragsak di bangunin niyo ang pamilya kini Manong Randy. Kalpasan ti makatawan Manong Nemi dek bakasyon ni Manong Henry isumaten ti panag-asawa da iti ipag ko. At syempre, nakalad nga dagos Manong Nemi ti pagkasaraan da. Edi, tagsublid, ti kapsat ko di Saudi, pakikit-kitam ni ipag mo ha. Pakibambantay mo. Nasingpet isuna anong di mo pagdanagan. Agtalik ka keng kuwana, kaspat pa nagtalik na keng ka. Si marunong nga nag-asawa ni Fe, Manong Nemi. Ope, hanggang nagbay-mesa. Talagang sana kung nagbay-mesa. Gabutadan ton may katlo. Abay, masikugak. Ala, umuno na kaganak yung siya. Abay, mat kami nga sa kapag sikog. Tukman mo, saan mo nakaputot ni Randy? Idaw-dawat ko kinapod Diyos. Nagsukog kan tumaten. Manong Nemi imunuan na nga nadaan ni Feti anak. Idi sumarunuak met nga nangipas nga kini Randy Jr. Adamaten anak ti ipag ko Manong Nemi. Tanabatyan na. Nabatyan idi ni Manong Henry. Idi tagasawa meten Manong Nemi ni Heidi kat sa Manila ti pag na idanda. Tasadya da nga sitgan ti trabaho da nagpadpada. Iso nga ta kami Manong Nemi kini Randy, ti katulong mi, ti anak mi nga nauna ken ni Tatang. Ti agdamay itang agkakabalay. Talon ti anak o talon ti atawan ni Randy Jr. Ili ta imutek ti may kadua. Duamaten ti anak ni Fe, Manong Nemi. Manong Nemi, hanggon nga ibagbaga, siyak metlaminen. Idilaeng, tanapaot basit nga kaawan ti trabaho, dagiti kakapsat ko. Trabaho, nga pakasapulan da, iti bukod da matakwarta. Ngem ti pudno kad adda trabaho da. Itultudnog nak ni Manong, pasaremet kit kitain na, as-asikasuan ni Tatang. Idin to taring Heidi idi. Sut para luto, para laba, ken para dalus. Nakunadan, nasantay pagbalinan nga awan siya sarbi ditong kalmaysa. Gapat ati maysa nga pamilya, adda pa nagtitinulong na. Santay nga ibagbaga, nga siyak metlaminin. Manong Nemi, dahito iti pagkasalita, kat kastaon iti amyaman ko kinapo Diyos, tasim mayat metlaeng ti biyag mi, nga kakapsat, iti binangon mi nga pamilya. Si bibiyag pa ilan ni Tatang Manong,
no man pa'y pasalit sumrot sakit na, kan talaga nga agme-maintenance suna. Sabi ko matatan ibatik nga adal, liwliwakan pagsaripingan, tibiyag, kadagitipatak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program anong, and God bless. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Vanji.